Battery repair fluid. Effective nga ba? Tara, itesting natin kung effective at totoo sinasabi ng mga nagbablog about dito sa battery repair na ito. Dito sila nagpalit ng battery, ito lang daw ginamit nila. Ngayon, testing natin kung totoo ba. Ito, nabili ko sa Shopee pala to, 80 pesos. Bali, meron tayong battery. Yan. 2023. Check natin sa battery analyzer. Yan. Battery health niya 1% na lang talaga. Then gagamitan natin ito. Tignan natin kung magbabago yung reading nga sa analyzer. Ay nakalagay 10 to 15 ml. Ngayon buksan natin ito. Dami ko napapanood kasi sa social media na di daw sila no need daw palitan ng battery. Ito lang daw kailangan. 5 ml sabi daw, nakalagay doon is 10 to 15. Gawin natin 15. Nalagyan na natin ng battery fluid. Bali ang gagawin natin, ibababad lang natin to ng isang buong araw. Time check tayo. 11:40 AM, November 4. Yan, binabad natin siya hanggang isang buong araw. Binabad natin to ng isang buong araw. I-charge din natin tong battery. Okay, tapos na natin i-charge. 0 ampere na, 14.5. Check natin uli yung kanyang battery health. 8% lang na dagdag. Yan. Dati 1 to, ngayon 9 na lang. Spark test natin. Kasi sinasabi ng ibang vlogger na dati daw walang spark. Tapos nung nilagyan nila ng ganito, nagkaroon na ng spark. Ayun. Tumakas nga yung spark, pero hindi tatagal to. Ayun. Sira pa rin to. Kaya sa mga nagsasabi na hindi daw sila bumili ng bagong battery, ito lang daw nilagay sa battery nila. Huwag kayong maniwala. Sayang lang pera nyo rito. Hindi siya talaga effective.